Pasintabi po, pang Nazareno. Tawa-tawa ka, ha? Sa pangalan ni Kristo. Amen. Pangalan ni Jesus. Amen. Ano? Tinatawa-tawanan mo kami bilang alipin ng Diyos. Mababang uri lang ako. Alipin lang ako ng Diyos. Ano? Ikatena ang mga paa, itusok sa lupa, walang makakawala, at hindi siya makakawala hanggang walang utos ang aking mga mata at isip. Ano? Ano? Makakagalaw ka ba? Sinusubukan mo kami, ha? Ama namin sumasalang ka, ang bati, ang magal mo. Umatake ka, bakit hindi mo magalaw ang kamay mo? Ano? Akala ko ba matapang ka? Ano? Ayaw mo. Di ba alipin lang ako ng Diyos? Ano? Ayaw mo pa? Rafael, pero nga na, Jesus sa sinag, pero mga 3 bato at papailawin mga 3 daliri ko. Ano? Ano? Hindi ka pa rin susuko, ha? Ayaw ka na. Ha? Kilala mo si Kristo? Ha? Hindi mo kilala si Kristo? Titignan natin. Oh, yan, oh. Oh, yan. Para. Oh, yan. Oh, yan. Gusto mo mga paglaro sa akin? Kilala mo si Kristo? Hindi. Oh. Ano ka? Diablo? Maligno? Ano ka ba? Hindi ka makakagalaw dyan. Maniwala ka sa akin. Pag sinabi ng bibig ko, hindi ka makakagalaw. Huwag mo na akong takutin. Aswang yata ito. Aswang ka ba? Aswang ka ba? O, aswang daw siya. Babae ka lalaki? Babae ka ba aswang? Amin! Babae ka ba aswang din? Babae. Bakit mo siya pinarurusan? Kinakain mo ba yung tagiliran niya? Kinakagat mo? O tanggalin mo yung nilagay mo dyan. Ba't tayo mo ilang gamay mo? Hindi mo pala manggagawa yan. Magbiti ko, kunin, tanggalin. Tanggalin mo lahat yung nilagay mo. Tatanggalin mo hindi. Tanggal. Pupugutan kita ng hininga. Gusto mo? Hehehehe. Tatanggalan kita ng hininga. Pasintabi Panginoong Jesus, Amang Nazareno. Muli po kong tatawag at mananalig at mananampalataya. Bilang alipin nyo, ako ang iyong anak. At nananalig at nananampalataya. Tututulan ko to ng hininga pag hindi niya tinanggal ng lahat. Ang ilas sa Manila. Sa pangalan ng Espiritu. Tanggal. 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 Ano? Hindi ka makakagalaw yung mga paa mo. Inumit magnetiko. Dagdagan ang kuryente sa mga paa. Matanda na yung paa niya, no? Protection na, magnetiko. Ulitin ko. Itaas ang kuryente sa buong katawan niya. Tanggalin mo sa pangalan ng Diyos. Hindi ka makakakalaya. Senyor, Ella, Iya, tinatawag ko kayo. Magnetiko. Jesus, sinagbanaw. Itaas lahat ng kuryente. Dagdagan ang kuryente. Lunurin, ang dapat lunurin. Tanggal. Bilisan mo, kalasin mo. Kalasin mo yan. Partner ko po. Amen. Itaas ang kuryente. Itaas. Atake ka kung kaya mo. Akala mo makakapalag ka sa amin. Ama namin, sumasakit ka. Sabahin na ka mo. Mapasaan mo na kayo mo. Pwede na kayo mo. Dito sa lupang ka sa langit. Dito kami ngayon. Ang aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala. Para mapagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At tanggalin mo. O, huwag mo kami paintulong sa gusto. At iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen! Hala!
Ba, matapang ka ha? Kalasin mo! Kalas! Gamitin mo. Ubusin! Ubusin! Naman Kalas! Ubos! Dalawang kamay! Tanggalin mo! Magnetiko, itaas ang kuryente. Hindi pala ko yan. Bilisan mo! Kalas! Ubusin mo! Okay. Kalas! Sa pangalan ni Jesus! Sa pangalan ni Kristo! Tanggalin mo, dalawang kamay! Tanggalin mo! Ako ang masusunod! Tanggalin! Sa ngalan ng Ama! Yung anak! Tanggal! Tanggal! Okay. Ubos lahat! Tagas ang kaswang! Tagas ang kaswang! Tagasaan ka! Wala ka bahay! Ha? Kasi sabi mo nga magnetiko, pasukin mo na nga to para malaman natin kung nagsisinungaling siya. Sige, tagal. Tagal. Wala kang bahay. Kalas! Saan ka nakatira? Kung wala kang bahay. Ha? Masuwang ka pala, ha? Kalas! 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 Ayaw mong kalasin, ha? Ikus na ilalagay ko sa'yo. Talagang matigas ka, ha? Kakalasin mo, lalagyan kita ng cross. O, kalas. Pag hindi mo kinalas yan, lalagyan kita ng cross. Papasuhan kita sa cross. Okay, tanggal. Naman namin sumasalangit sa Saan kaya yan? Ano trabaho? ngalan mo. Kasi iba-iba na kasi. Amin. Iba-iba na natin. Hindi sa'yo. Ang loob mo dito sa lupa para ng salangin. Tanggal! Tatanggal mo hindi? Ha? Bigyan niyo po kami ng aming kakanin. Anong iba sa kanya? Kasama mo siya. Diba? Walang... Sumasakit lang yung tagiliran. Para ng pagpapatawad namin. Pinunta niya ng gagamot. Buti hindi naalis. Amen. Talaganin daw lang niya sa sakit, parang wala daw siyang lakas. Taga saan? Galing kayo nag-hospital. Parang po. Okay, kalas! Din ang manggagamot. Tatakutin mo pa ako? Eh, bakit hindi mo magalaw-galaw yung mga kamay mo? Alam mo, aswang ka pa, diablo ka pa. Hindi ka mananalo sa mga angel ng Kristo, nandiyan na siya sa likuran mo. Bumaba na, tutusukin na daw yan. Puputulin na yung ulo mo dyan. Pag tumatake ka pa ng konti, sige. Boss! Gusto mo pa yung lagyan kita ng cross, ha? Babalik ka ba? Ha? Babalik ka ba? Babalik ka ba sa katawan niya? Ha? Babalik ka ba? Babalik ka ba sa katawan niya? Ay, gusto mo palang masaktan, babalik ka pa eh. Ano? Hindi na. Babalik ka ba? Babalik ka ba? Tanggal. Bilisan mo na, tanggal ng tanggalin. Nangangalan siya, no? Yung kamay niya, ginaganon niya, no? Di ba yung aswang ginaganon niya? Kung makakulang niya, gumaganon. Tawa-tawa ka ba? Di ba aswang gumaganon? Tatawanan din kita ngayon. Gumaganon siya, no? Okay? Sa ngalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo, itaas ng ikapitong antas ang kapangyarihan magnetiko. Itodo ang lahat ng kapangyarihan, ipapasok sa loob ng kanyang paa at diretso sa kanyang puso at utak.
Paano mo Ama namin sumasalangit ka, sambahin ng ngalan mo. Mapasa amin, nakarin mo sundin na loob mo dito sa lupa para nasa langit. Bigyan niyo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw at sa aming mga sala. Para ng pagkakatawad namin sa mga sala sa amin. At huwag sa aming pahintuan. At yan, kami kami sa lahat ng sa amin. At ang Ginoong Maria, puno ka ng grasya, ang amang ng Diyos ay sumasiyo. Bukod ka pinagpala sa pagkain lahat. Sa pinagpala ng mga dangapan ng Jesus. Santa Maria, ina ng Diyos. Pagkain kami makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Masamang Espiritu, inuutusan kita sa pangalan ni Jesus. Bigyan ako ng kapangyarihan na makakapugot ng mga masasamang Espiritu at tuwaswan. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo. Amen. Tinatanggal ang kita rin nila. Diba? Amen. Naniniwala ka ko. Ayun pa lang. Sibat ni Rafael. Itusok diretso sa puso. Sa pangalan ni Jesus. Kasi dahil ng mga aso, napakahinga. Ayaw na pumasok. Yun ba yun sa trabaho niya, may nagbibigay sa kanya. Oo, napakain nga. Pag daw ang aswang napakain, Ama, kaya na lang. ipagkaloob niyo sa katawan akin mo. ang inyong kapangyarihan na higit na pinagkaloob niyo sa akin dati. Ngayon ko po ito hinihirang bilang Kasi alipin niyo. mataba. Ngayon ko po kayo tinatawag upang puputan ng hininga. Ang aswang at masamang espiritu ito. Umalilis sa inyong mga anak. Panginoong Jesus, Amang Nazareno, ako ang iyong anak at alipin na nananalig at nananampalataya. Ipagkaloob niyo sa aking kanang kamay ang iyong kapangyarihan na lulusaw at tatapakan ang kapangyarihan ng kadiliman sa pangalan ni Jesus. Amen! Sibat ni Rafael, itaon lahat ng kuryente sa buong katawan ko at idiretso to lahat sa daliri at tagusin ang kanyang puso. Mamamatay ka na sa pangalan ni Jesus. Amen. Ibalik ka sa impyerno. Masamang espiritu, inuutusan kita, lumayas ka sa loob ng katawan ng taong ito. Patahimikin ito sa pangalan ni Jesus. Amen. Bitbitin na siya magmitiko. Saan siya nakamatay? Ang grabe. Hindi siya naman po. Tawag ka pa ha. Malakas po. Tingnan natin ang galing mo. Hindi ordinary na aswang yan. Walang naman na ng bahay. Hindi ka alis ha. Ninuno. Aman namin sumasalangit. Sunduin mga labo. Napasaan ng karima. Sundin na lupa. Dito sa lupa para sa lang. Bigyan niyo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala. Para nagpapapatawad namin sa nagkakasama sa amin. At huwag mo kami ipahintulot sa tukso. At iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Ama Jesus, Amang Nazareno, kami ang iyong mga anak. Hilahin niyo kami sa panganib at masamang espiritu. Binigyan mo ako ng kapangyarihan kaya kayo po mamuna sa aming buhay. Amen. Wala kang karapatan mabuhay sa mundo. Nakita niyo sa YouTube yung pinakain. Sa pangalan ni Jesus, inuutos ako lahat ng mga anghel sa aking katawan na puputi ng diablo nito at makuwalan at palayasin sa loob ng katawan ng tao ito. Sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Laya! Masamang espiritu! Ito po. Sa'yo. Hindi, panoorin nyo sa YouTube. May ano yan. Story. Totoong story yan. Taga Bisaya ang bata. Salamat po, Panginoon Dumayo Jesus, Amang Nazareno.
Maraming Ayun salamat pala po yung sa dahil tanggap ng ng kapangyarihan kaibigan, niyo. ang mga Amen. aswang pinakain. Ano pangalan niya? Isang buwan. Cherry Morales. Cherry Morales! Idilat mong iyong mga mata! Nung bumalik ko sa bahay In nila, Jesus' isang name. buwan, nagkakaiba na. Ano pangalan mo? Natutulog. Nag-aalat Mababa. ng mga karne ka. Tumaas tayo ng ikasyam na Kaya dasal. siya, huwag mong pinatatanggap yung mga pagkain. Hindi na kilala. Bigyan ng tubig. Tubig. Nasaan yung tubig niya? May tubig pala siya. Diyos ko, ano ba yan? Hindi ka nakakatakot ka? Hindi ba rin makukulam? Huwag lang ganyan. Pati, Diablo at saka aswang. ay, Diyos ko, grabe ka, dalawa. Sumasalan ka sa bayan. Pumagod si Apo sa'yo. Napagod tumagod. Wala na itong ipupugap si Apo sa'yo. Kaya pala umayos. Hindi ka nagdadasal ka. Sinasapiyan ka na ng masamang espiritu. Inom. Hindi na Inhale yata ka muna. nagsisimba eh. Tumasa ko ng ikasyam na dasal. Hindi na yata Hindi siya nagsisimba nakuha eh. sa kapito ikawalo. Ikasyam lang pala siya makukuha. Nagsisimba eh. Wala naman sa puso. Wala rin. Ano lasa? Pati yung daliri mo. Manginin, mga. Pumantay na daliri niya. Takot naman. Di ba kanina sabi ko mahaba kanan? Opo. Sa call center. Ano pakiramdam mo? Naliligo ka ng pawis mo ah. Sa call center pala siya. Maginawa na. Masakit na tagiliran mo? Sumusumpong po kasi pero Hindi. Ngayon, masakit. Ganun yung wala matakin mo. Dalawa na sa loob ng katawan mo. Isang diablo at isang aswang na babae. Yung kaya pala, nagtataka ko, ba't hindi tumatalab sa kanya yung simpleng dasal? Nagtatago siya sa likuran. Dami naman niya. Hindi ka tagagamutin yung mong gagamot. Dahil napakalakas ng kaya nakakaya mo. Pwede silang matake sa kalin nila mong gagamot. babalik pa po yun. Ano babalik yung diablo? Tigok na. Ikaw ang magdasal. Magbalik ka loob sa Panginoon Kristo. Pag di ka na sapiyan ka pa. Ano bang, tanong ko na pala, anong naalala mo? May nakikita ka ba madilim maliwanag? Ay, dilim po. Tapos parang gusto tumatakot pero ayaw. Parang gustong dumilat, pero ayaw. Eh, ba't gano'n ka na? Ah! Lumalabas na yung dila mo. Pati kamay mo, ginaganon mo. Yung Kasi yung makukulam, di ganyan. Mga ganyan lang eh. Siya gumaganon, no? Eh, Talagang. gusto mo akong sakalin? Tapos yung dila mo, linalabas. Walang alam niya sa ginagawa niya. Nakatakot. Anong paramdam mo? Tumayo ka at sabihin mo in Jesus' name. Mabot tayo ng 22 minutes, oh. Siyam na dasal, ha? Tumalong ka, in Jesus' name. In Jesus. Lakasan mo. In Jesus name. Amen. Amen. Ano paramdam mo? Okay na po. Wala ka na sakit sa tagiliran mo. Wala po. Yung dito po wala na rin po. Nawala na yung sakit Pag mo. hinahawakan ko po yung likod na mamanhid po yun. Yan. Eh, kinakain niya katawan mo eh. Kasi dito po nung una. Binibigyan Tapos daw sa dito. pagkain sa trabaho, huwag kang kakain. Mamaya na. Bukas yung camera. Ano, okay na? Salamat sa Diyos. Taway. Hindi mo naman. Galing ka na sa mga... Magkano nagastos mo sa medisina? 125,000. Walang nakita. Wala po. Wala po. Sayang 125,000. Yung 25,000 sana dinunit mo na lang dito na paggawa ko ng altar. Insurance po. Salamat. Joke lang yun ha. Joke lang yun. Kaya pala hindi kakayanin ng mong gagamit mo kasi naghanap siya ng backup. Talagang malakas talaga. Salamat pa rin sa kanya. Thank you ha.